Panog na mas kuya kinkin guys. Para masang initas gawas. Nang ipainom og tambaw. Ako sila nat. Taas yung isang hilanat. 38.6 isang hilanat. Nagkainitan. Bataba, imbis na huwasan na ni ganina. Naning kuha naman pod. Hello guys, good morning. Welcome back again sa my channel. So ngayon guys, maaga ako kukuha ng dahon ng guyabano para pang suob ko kay Kuya Kinkin. Kasi nilagnat si Kuya Kinkin guys, kahapon pa. Pilan. Bigla lang yung lagnat niya umano kasi masakit daw yung ulo niya dito. Dito na part, ang sakit daw ng ulo niya. Hindi ko alam kung anong na ano niya. Kasi bigla na lang siya nilagnat kahapon. Pagkatapos niya maglaba, sabi niya ang sakit daw ng ulo niya. Baka na ano ba na tawag nito na pasmo dito sa amin, tawag nito yung na impatso tawag sa amin dito, yung may nakain siyang ano ba, baka may nabili dun, baka na masinog na siya napalit dito sa eskwelahan nga mga chichirya nga na. So guys, magkuha ko darig dahon sa karnaba or guyabano in Tagalog kaya mamay gitudlo na 21 kadahon. So mo si Jay ahang pabukalan kay mo yang ito ubikinkin. Mo guys ya. Mo ni siya guys. Ako haon. Nakuha ko 21 kadahon. May pila na ni kadahon na nakuha. 1, 2, 3, 4, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 15, kuwang lamang 6, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. So, muna guys, aghang gamitin ron para ituob kay Kuya Kinkin. Pang suob kay Kuya Kinkin. Magbuan sa ko na itong ininit guys. Scaldero. Ito yung ating gamitin para mawala yung nararamdaman ni Kuya Kinkin. Maganda sana guys kung lagyan ng luya. Kaso wala pa akong luya kasi hindi pa akong kapunta ng palengke. Mamaya pa siguro ako makabili. So, ito muna guys. Ito yung nakita ko sa ano eh. Ito yung may nagturo sa akin ito. 21 na dahon ng guyabano. Pakuluan. Pagkatapos yun yung ating ipangsuob kay Kuya Kinkin. Kasi masakit daw talaga yung ulo niya. Kaya kahapon pa. Diyos ko. Nabahan ako eh. Kaya ako lang dito sa bahay. Wala si Papa Gabi. Tapos may nararamdaman yung mga chikiting. Ginawa ko. Still lang stress. Ano na yan guys. Ating dito ko muna dito ko lang pakuluan guys sa aking magic filter lagyan natin ng water so guys pakuluan natin to sinadya ko talaga guys na may kunting kanin para maano rin ba kasama din yan dun sa yan natin sa kanya yan pang suob guys. Ito yung pang-suob natin kay Kuya Kinkin. Pakuluin ko muna saglit para masuoban na natin yung ating Kuya Kinkin. Sinsya na medyo madilim. Guys. Pakuluin natin. Kaya na guys at atin ang natak ang ating pangsuob para kay Kuya Kinkin. So pakuluin pa na guys, pabukalon sana si Zanahang sana kuha ni Kuya Kinkin isuob or dahil besay istuob. So magtuob kay nga ni mas lami ang tatuog na iluya na so pwede sa na butangan og diba? So
Pero kare sa hangi una guys kani ang dahon sa guyaban no. Ay mo din nagtulo na sa mao po ni kanunay gamitin ni papagabril og kanang naingan maglabad isang u no labi nagkuan. Mura isang kuan no magpakulo si sa dahon ni ngana sa mo isang ituob mauki. Kabintahe sa pamati. So hangi try karon guys para ni Kuya Kinkin. Gahapon ni kalit lagi isang hilan nato ding sa malabad man kadtong u nan sa mga ka. Yung kinabahan ako guys kasi kami lang dito. Wala yung papa niya. Yan, mahinog na guys yung ating saging. Yan. To, nawala na yung mga hinog. Kinuha na. Nawala yung mga hinog dito. Nawala na. Tsaka dito, nawala yung mga hinog. Yan, tinanggal na ng mga kuyas. Yan. Guys, yan na guys. Yung bukaw nagahang. Pakuluan nga dahon sa guyaban no. Ito na. So, sinsya na makangit-ngit. Yan, kumulo na siya guys. At atin na itong kumulo na siya guys. At natin isuob ni Kuya Kinkin ron. Patataran sa natin siya para maitos. Gijang dahon. So, yan. Maya guys, pag nang suob ni dya. Nagchampurado ko guys, kaso di nito makitaan. Kaya ngit-ngit man, uy. Siglan. Ay, kabado ka. Yan, may champurado ako dito guys. Yan, may champurado. Later hang gilamdag kay ngit-ngit man. May champurado na guys. Mag-eat na sila ngayon ng champurado. So, din na guys. Ano rin dadundad to. Kaya ituob ni Kuya Kinkin. Ayan. Kuya Kin, ready na ka? Good morning, mga bibis na ko. Like Kuya Kin. Marag, di pagkuan ka tong pagkaupo lagi. Gabo. Karang habo dia. Kahabo wa. Ang kana. Ikaw po. Tara nga. Tara nga. Pagkuan ka na way murusot nga. Kuan, hangin. Ana. Diyo. Ka, ana. Ana. Ito para sa una ba? Nabali man siguro na bi. Ay, sakto na yan. Ara. So yan guys. Magsuob. Kuya Kinkin. Ano mulusot ag. Aso. So hinahinaan dyan na kin ha. Pidjang naman yung mata bi. Pidjang yung mata. Kaya nga nagdapit ana. Ayan guys. So yan yung magsuob dari guys. Sinsya na makangit-ngit guys. Hindi na makita. Matanti na makuanan sa Kuya Kinkin. Ipidjang yung mata bi. Pikit mo yung mata mo. Basta kayo maanuhan lang alisngaw ng ano. Ganda sa ano. Ano ba? Alisngaw na? Okay. Para mawala na yung ano. Sakit ng ulo mo be. Yan. Pagkuhan ka ng panington ka ha. Hanggang pagpawisan ka ba ha. Kaya mo yan. Para mawala na yung sakit ng ulo. Nagsuot si Kuya Kim. Para mawala na yung sakit ng ulo no. Hadukan ka? Pikit mo lang yung mata mo. Ano ganyan? Paano mo yung ulo? Ha? Ano ganyan? Hangad. Yan. Oh. Ano? Oh. What sa ka nagtuob akong Kinkin? Antod nga makunan ka ma. Ansay nga na antod ma. Kumakaya ni mo duko gamay sa hangad ka. Duko gamay sa hangad. Karon makuanan imong kuan. Imong na kuanan na ka na. Paningitan ta kawa pa. Hanggang pagpawisan ka. Yes. Yan yung ano. Yan nakatalukbong si Kuya Kinkin. Para mawala yung sakit ng ulo niya. Tapos mamaya pahilot ko siya guys. Kasi wala namang ubo. Wala namang ano. May sipon ka Ken? Nalamigan siguro to guys. Painumin ko mamaya ng ano. Limonsito. Lagyan ko ng luya. Tsaka ano. Ha? Oh, tagaan. Okay. So tama na we. Wala pa. Ipaningat ka. Ayan guys. Pinagpawisan si Kuya Kinkin. May sipon pala. Hindi ka magbihisan sanina. Ano be? Din ka muna. Huwag ka muna lumabas. Din ka muna. Bihisan kita ngayon ha. So guys. Magsuupo ko guys. Oh. Patinlay siya ng isko. Oh lagi. Narakakin ha. Ha? A few moments later. Panog ng mas Kuya Kinkin guys. Para masang initas gawas. Nagipainom og tambaw. Pako sila nat. Taas yung isang hilanat. 38.6 isang hilanat. Isang kainitan. Bata ba? Imbis na huwasan na ni ganina. Naning kuha naman pod. Nugnaw na lang baw ko.
Majuda mawa na imong hila na kinkin. Mawa na nakin kung ina matagatong luya nga hanggi kuan daga ha. Na maglaga tag luya. Wa mapazay ubo. Wa kay sipon kina ah. Wa pay ubo. Ano kan bataan ni? Halip naman ta. Babad na ko pag isang uo. Madapit na badan eh. Ano ko ang bataan ni? Inom na sa tambal guys. Sige na pag humana og tuob ni dyan na ulian si Ja kay gipaningot magmaadyo. Mas nakadua-dua na ni si Ja dari taas. Yan na po ni kalit na pagkuan sa gitugnaw ko na si Ja. Stilan takigan siguro ni. Maghabo pa ka? Ha? Mga gato ni nga ni guys magazihang kadlut ka ni nga ni ako rin mabilin. Pastilan. May batiin ng mga bata. Kageuh. Uy lah. Uy. Sa patawan-tawan kay kita rarabadan ni. Mas papa. Ha? Kuya. Dapat tawan-tawan ba? Ha? Kung guys nilagaan og maglaga kog luya ang butangan og kuan. Ay bay butang maglaga lagi kog luya, may ipainom ni Ja. Wa pas panuhot basin may panuhot ni sani ba? Kuan magud pay klaro dari doktor sa mang center guys. Ay ginoo ko. Tapos mga doktor kinahanglan na po tada ni piso. Ano piso ra? Ilan? Uy, makagao guys, oy. Makagao nga ning batiin ang mga bata. Ay, ginoo ko Lord. Si Lia, tuog na guys. Naroon patog si Lia. Wa sanay padaong kuya kinkin kinilanat. Tuog ang taon agamang bibiga matoy. Tugon sa giza. Kapuy. Charge na isang kuan yung tablet na inday. Ang gazali nga kakuan na nga ni guys. Huwag ako rin mabilin. Nandiyan ay pamatiin sila. So, sinuot ko. Ito mahalin na. Kumahalin na. Charge na isang tablet ya. Ito maukins ko yung kinkin ba? Ay, panggain tanga eh. Madlikog na batiin ng mga bata. Binag ako radanhe. Yeah, charge na na iya. Spyglass Zoo.